Inini. Ito lang ang masabi ko. Pag mapunta ka sa Davao, hindi mo pwede mamiss ang pagkaon ng butong. Ako ang kabre sa butong. Inini. Nga niyong pagsuyop. Anang ibudlot imong simod. Pagkatamis. Ang masabi ko, ito ang favorite ko sa Davao. I always drink this. It's very delicious. And to some point of my life, I am really happy. Kasi nakainom ako ng butong. Ang masabi ko sa inyo, pag inom kayo ng butong, mutana ako sa pagbaligya ng butong. Dong, apila ang butong dong. Mag-20 ang butong. Dagang kang sabaw, napay surod. Pating lamian ni ini. Atukan mo ka dong. Di apil ni magkao ng sapal. Ako interviewon, akong udoolon kining akong amigo. Musta naman mo dong? Ano mga nadakpan ko ni kani adto. Ano isa sa gyop-gyop ni kanal. Ano isa ano mo na nagyum-yum og naong. Kuan ni gadik-adik ni sa una. Kaysa masuyop sa glain, masuyop na lang sa butong. Unsa mong gibati ron? Isoyok o butong. Wa pa na ulian. Adik pagihapon. Lami kay sa katanan mo mga adto mo dire. Pangutan-aw na sa angkol. Ang paborito kay nato ning butong. Inini. Therefore, I suggest everyone, pumunta kayo dito sa Davao. Matilyawan niyo ang butong. Lami kayo. Patig yung lami Ayaw sa pagngaki atong interview ng iduha ko magti ayon. Sa magibate ini mo day nga isuyop nimong sabaw sa butong. Lami kayo. Ikaw dong unsa imong ibate dong? Alami kayo. Pating lami agyod tanawa ra gud mag side view. Di na ko. Lubong keg ilong. Agra. Asa ra man to? Agra mo ra kay lami keng butong. Basta manginom mi. Asa to gibuak na? Ang ikuan ka na. Pertig yung lami Sa Senado walang ganito. Kaya kung makabalik ako ng Senado, makabalik ako sa Malacanang, magdala ko butong, ipanghapak ko ni sunang sa mga senador. Maglagat ko sa mga senador, ang gahig ulo. Bukon ko ng butong siyang ulo, ilamba ko na siyang mga naong. Paimnon sa mga ini, makauwi ako ng Malacanang, inini. I will propose a bill. The bill of coconut bill. Where everybody can also drink coconut every day. Kasi makawala ng sakit. May sakit ka lang sa bato. May sakit ka sa ano mo. Inom ka lang nito. Water therapy ito. Si kuya sige katawa. Nagkalok-kalak ni Idilas-alas. Ating lapitan dito. Inini mangutan ako. Ang pila na katuig sige pangbuak og butong. Kuya, pila na kabutong imong gibuak. Sa imong pagbuak og butong, wa ka kahunahon nagbuak sa imong daong. Okay kayo. Okay kaya. Anong tamis man ang butong dong? Ang buti yun na lalo na asukar. Asukal ang butong? Ganong man giamigas. Anong masabi mo sa butong dito? Ito may lapitan ako, ex-convict. Ito, ex-convict ito. Natagal-tagal niya dito na nakulong. Sabi ko, undangon mo na ang droga. Na makakadaot yan. Tingnan niya naman. Sabi ko, ito ang dagway niyo kung nagdroga kayo. Ganyan ang dagway ng nagdroga. Itigil mo na yan. Ayaw kung sapitin niyo ang sinapit ng iba. Mamatay talaga kayo. Buti na lang at hindi napatay ang isang ito. Nakataka sa bypass operation. Kaya ang masabi ko lang, inini, not during my watch. Huwag sa panahon ko. Magalit ako, bukon ko ning butong sa ulo niyo.